Hello everyone. Lumabas na ang sikat ng araw, kaya magwawalis ako. Ay, wait lang, hindi ka pwede bumaba. Magwawalis ako dito sa bakuran. Pero bago yun, mamulot tayo ng pili. Yun bang kulay itim na prutas. Ay siya, tinitik-tik siya. Tapos para makuha mo yung loob nun. Masarap yun. Usong-uso yun dito sa Bicol. Dito kasi sa bakuran ay may puno ng pili. Marami. Sa likod tsaka sa harap. Pero dito sa harap maraming bunga. Ayun, ipakita ko sa inyo kasi mamumulot tayo. Marami sa bakuran. Ayan ang puno ng pili. Ayan. Sa umaga, lalo na kapag malakas ang hangin tsaka ulan, ganyan, naglalaglagan sila. Ganito ang pili. Ayan. Ayan pa. Ayun, marami. Ayan ang pili. Pulutin natin yan, tapos tititik-tikin natin. Sa ngayon, ito lang ang nalaglag. Tuwing magwawalis ako, marami akong napupulot dito. Ito ang puno ng pili. Ayan, maraming bunga. Ito yung napulot kong mga pili. Bago ako magwalis, tiktikin natin. Tinitik-tik to ng bato. Yan na rin. Yan. Tapos nabalatan na. Tapos ito, kinukuha. Tinitik-tik din to. Yung loob nito ang kinakain. Ayan. Ito yung kinakain ng loob. Ito yung kinakain. Nung araw, nung ako'y maliit pa, childhood memories ko, kapag naulan, namumulot talaga kami nito. Kasi doon sa hometown ko, sa province, ito ay probinsya na, doon sa hometown ko, mas province pa, maraming ganito. Kaunting ulan lang, kaunting hangin, maraming nalalaglag. Tapos ito yung loob ng pili, kakainin mo to. Ganyan. Itong kulay itim, kapag nilaga to, pwede mo siyang kainin, babalatan mo lang. Tapos kakainin mo yung loob nito. Yung pinakabalat ba, skin. Tapos, yung pili na yon, itong pili, ibibilad mo. Kasi para pag tiniktik mo ng silyo, pag biak, buo, ginagawa kasi yung candy. Ito ang ginamit kong pantuktok ay bato. Kaya bihira lang siyang mabubuo.